A Man with No Name. Isang romantic military drama novel. Chapter 1, Ang pagbagsak ng isang apelyido. May mga apelyidong ipinapanganak na may kapangyarihan. At may mga apelyidong sinisira ng sariling dugo. Sa baryo ng San Isidro, ang pangalang Ramirez ay minsang simbolo ng yaman at impluwensya. May malawak silang lupain, palaisdaan, at isang malaking hasyenda na kinainggitan ng marami. Ngunit nang mamatay ang lolo ni Andres, nagsimula ang pagkawasak. Isang gabing umuulan, narinig ni Andres ang malalakas na sigawan mula sa opisina ng hasyenda. "Huwag mo akong pilitin pumirma." Sigaw ng kanyang ama, "Pirmahan mo to kung ayaw mong mawalan ng lahat." Sagot ng kanyang tiyuhin. Pagbukas ng pinto, tumambad sa batang Andres ang amang itinulak pababa ng hagdan. Isang malakas na lagapak, isang sigaw, at pagkatapos, katahimikan. Na aksidente, malamig na sabi ng mga kamag-anak kinabukasan. Pero alam ni Andres ang nakita niya. Mula noon, hindi na nakalakad ang kanyang ama. Ilang linggo lang ang lumipas, pinalayas sila sa hasyenda. Habang isinasakay ang kanilang mga gamit sa lumang truck, narinig ni Andres ang bulungan. "Tignan mo, ang yabang dati. Ganyan talaga kapag hindi marunong makisama." Tahimik lang ang kanyang ama sa wheelchair. Hindi ito nagsalita, hindi ito lumaban. Lumipat sila sa isang maliit na barong-barong malapit sa dagat. Doon nagsimula ang mas masakit na realidad. Ang dating Don Roberto Ramirez. Ngayon ay nakaupo sa kanto ng palengke, nanginginig ang kamay habang may hawak na lata. "Kaunting tulong po," mahina nitong sambit. Isang araw, nakita iyon ni Andres. "Pa, bakit?" nanginginig niyang tanong. Hindi agad sumagot ang ama. Tumanggo lamang ito at umiwas ng tingin. "Para may pangkain tayo mamayang gabi, anak." Para kay Andres, mas masakit yun kaysa suntok. Samantala, ang kanyang ina, si Elena, araw-araw naglalaba sa mayamang subdivision. Bitbit ang mabigat na batya. "Ma, pahinga ka naman," sabi ni Andres minsan. Ngumiti ang kanyang ina kahit basag ang kamay sa sabon. "Okay lang ako, mas mabigat ang walang makain kaysa sa pagod." At ang kanyang nakababatang kapatid na si Sofia, madalas umuuwi ng bahay na may luha sa mata. "Ate, ano nangyari?" tanong ni Andres. "Kuya," umiyak nitong sagot. "Kinuha nila yung baon ko. Sabi nila pulubi daw tayo." Minsan, wala talaga silang baon. Minsan, asin at kanin lang ang hapunan. Minsan, tubig lang. Isang gabi, narinig niyang umiiyak ang kanyang kapatid habang natutulog. "Kuya, gutom ako." At doon, may namatay sa loob ni Andres. Hindi galit, kundi takot na baka habang buhay silang manatili roon. Isang gabi, habang pauwi silang mag-ama, isang itim na SUV ang biglang sumalpok sa kanila. Muntik na namang mamatay ang kanyang ama. Habang hawak niya ang kamay nitong duguan sa ospital, mahina itong nagsalita. "Anak, huwag mong sirain ang sarili mo sa paghihiganti." Ngunit sa pagkakataong iyon, nakapagdesisyon na si Andres. "Hindi ako maghihiganti, pa," mahina niyang sagot. "Magiging mas malakas lang ako." Ilang buwan ang lumipas, tahimik siyang nagpa-recruit sa military. Sa kampo, natutunan niyang tiisin ang sakit, ang pagod, ang gutom. "Bakit ka ba nandito?" tanong ng isang kasamang sundalo. Sumagot siya ng walang emosyon. "Para hindi na kami magutom." Sa isang misyon sa ibang bansa, nailigtas niya ang isang international defense investor. "Utang ko ang buhay ko sayo," sabi ng negosyante. Hindi niya alam, iyon ang magiging simula ng lihim na pag-angat. Habang iniisip ng lahat na isa lang siyang sundalo, tahimik siyang nagtatayo ng negosyo sa likod ng anino. Offshore accounts, silent partners, defense, contracts. At makalipas ang 6 na taon, bumalik siya sa baryo kung saan minsang namalimos ang kanyang ama, kung saan naglaba ang kanyang ina, kung saan binyuli ang kanyang kapatid. Ngunit hindi siya bumalik para magpakilala. Bumalik siya para kontrolin ang lahat. Mula sa loob ng isang itim na sasakyan. Pinanood niya ang plaza. Naroon pa rin ang mga taong tumawa noon. Ngunit hindi nila alam. Ang lalaking hinamak nila ay hindi na Ramirez. Isa na lamang siyang anino. Isang lalaking walang pangalan.